Eretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Nakatutok pa rin po kayo sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pa rin po ang 104.7 IFM Dagupan. IFM News. Ngayong umaga, pag-usapan po natin po ang ilang mga benepisyo at ilan po sa mga pwedeng tulong na makuha po natin po sa ating pong National Health Insurance po na pinamamahalaan po ng PhilHealth Incorporated. At kasama po natin po ang tagapagsalita, ang Public Affairs ng unit ng Head ng Public Affairs Unit ng PhilHealth Region 1. Walang iba kundi po si Doctor na to, PhD na, si Sir Joseph Manuel. Ang inyo pong pagbati po sa ating pong mga tagapakinig, Sir. Yes, Masantos siya, Kabusan, Pangasinan. Good morning, Region 1. At narito po ang inyong tagapagbigay impormasyon sa PhilHealth partner, JM. Apa. Sir JM, ang unang tanong po dito, sino-sino po ba yung pong nakapaloob na benepisyaryo po ng PhilHealth sa kaalaman po? At yung pong mga hindi pa po miyembro ay sino-sino po ba yung mga pwedeng magpa-member po? Lalo ngayon na medyo yung usapin po sa PhilHealth, for example, ito pong panukala na gawing libre yung gamot sa tetano at saka tawag ito sa may leptospirosis. Pero bago tayo dun mapunta, dito muna po tayo po, sino po bang saklaw at sinong maaaring maging member po? Ang maganda, Idol Mark, dahil lang ang PhilHealth po ay isa pong government-owned and controlled corporation at dahil sa ating mandato po na pagbibigay ng financial risk protection sa bawat Pilipino, ang pwedeng makagamit po ng PhilHealth ng miyembro, kung ang miyembro po yung father, ay ang kanyang legal na asawa na walang PhilHealth or inactive yung kanilang membership ng PhilHealth. Lahat po ng anak ng miyembro po ng edad po 20 pababa, legitimate yan, illegitimate, adopted, stepchildren, poster child ay kasama at magulang ng membro ng edad po 60 pataas. Yun po yung nakasaad sa ating pulisiya at sa ating batas ng PhilHealth. Opo. So, meron po itong 3-month period. Pwede niyo po ba kaming dito i-educate, Sir JM, ma-refresh lang yung ating po mga kababayan po na benepisyaryo po ng PhilHealth? Ang maganda, Idol Mark, no, dahil sa ating Batas Universal Healthcare, yung ating RA 11223, ang lahat ng Pilipino na ay otomatikong miyembro na ng PhilHealth, kailangan lang nilang magparehistro sa PhilHealth. At ang kagandahan pa dyan, dahil sa Batas RA 11223, yung ating Universal Healthcare Law, mayroon tayong tinatawag na immediate eligibility. Effective po, no, naging effective yung batas, that's November 2019, lahat po ng Pilipino ay maaari pong gumamit or maka-avail ng ating benepisyo. Hindi po magiging dahilan yung ating bayad sa kontribusyon or yung pagbabayad ng ating PhilHealth sa pag-avail ng ating benepisyo. Yung paniningil po sa ating mga may kakayanang magbayad, umambak sa ating National Health Insurance Fund, ay trabaho na po ng ating collection section ng ating PhilHealth. Pero in terms of availment, lahat po ng Pilipino ay garantisyado ng ating Universal Healthcare Law at makakapag-avail ng ating benepisyong PhilHealth. Pero paano po yung kunyari ako po, for example, nag-stop po ako ng pagbabayad ng PhilHealth, magagamit ko pa rin po ba itong mga benepisyo po na pwedeng mabigay po ng ahensya po ninyo? Yes, Idol Mark, no? Sabi nga sa ating Batas Universal Healthcare, lahat po ay makakagamit at may immediate eligibility tayo. Kung tayo po ay walang kakayahan magbayad ng ating PhilHealth premium contribution, kayo po ay sasagutin po ng ating national government. Meron po tayong point of service na programa na kung saan na-assess sila ng ating social worker or medical social worker sa hospital o sa kanilang local government units, at kung sila po ay sinertipayan sa kanilang financial assessment na financially incapable po, ay automatic po na binibigyan sila ng PhilHealth at yan po ibabayadan ng ating national government ng kanilang premium. Ngunit kung sakaling sila po ay financially capable or may kakayahan, nasa batas din po yan ng PhilHealth na kailangan pa rin nating umambag
o magbayad ng ating kaukulang PhilHealth Premium Contribution. Yung pong mga, di ba meron po dyan na Sir JM, ako, saksi ako dyan kasi palagi ako humingi ng assistance din kay Sir JM, nagtatanong ako. Yung mga ospital po, meron po dyan mga point of service po ang PhilHealth po, no? Na handang mag-assist po dun po sa mga may mga katanungan o mga wala pang or inactive sa PhilHealth. Yes, Idol Mark, no? So nagpapasalamat nga kami sa inyo sa media dahil talagang kabisado niyo po ang PhilHealth, ang ating pulisiya, no? So kung sakaling kasi dapat lahat na nakatala sa ating listahanan 3 ng DSWD na nakatala yung ating listahanan ng mga mahihirap, automatic yun, dapat naka-enroll lahat yun. Na kapag may 21 pataas, automatic na cover dapat na ng PhilHealth yun, registered sa atin, at automatic na nakakapag-avail ng ating benepisyong PhilHealth. Ngunit kung sakaling sila ay nakaligtaan o hindi na isama sa ating listahan ng 3 at sila po ay makoconfine sa ating mga pampublikong hospital, in place na yung ating programang point of service na kung saan sila lang po ay magpapa-interview lang po, magpapa-assess sa ating social worker or sa ating medical social worker sa ating mga pampublikong hospital, at kung sila po ay ma-assist na financially incapable or walang kakayanan magbayad ng PhilHealth contribution, automatic po na bibigyan sila ng PhilHealth at makakapag-avail na ng ating benepisyong PhilHealth. Ganon din kung sakaling sa mga private facilities sila, kailangan lang nilang magpa-assess sa kanilang local social welfare officer or sa kanilang city or municipal social welfare officer. Pag may certificate of financial assessment sila at naibigay yon sa PhilHealth, i-enroll sila sa ating point of service. Pero sabi ko nga, sa ating Batas Universal Healthcare, lahat po ng bawat Pilipino po, basta nakasakit sa ating accredited na pasilidad ng PhilHealth, ay automatic po dapat na makapag-avail ng ating benepisyong PhilHealth. Ang contribution na lang nila, dahil sila may kakayanan, bahala na po ang PhilHealth sa pangungulekta ng kanilang kaukulang PhilHealth Premium Contribution. Pero yung ano po kasi kamakailan, meron pong panawagan din po ang sa DSWD na i-member po talaga at masiguro itong mga 4Ps, SSS at saka PhilHealth, dapat nasa listahan po talaga sila. Ito pong mga ito, sir, kahit nakakatanggap po sila pero identified sila na member ng below poverty line po natin po, na tinatawag po natin na benepisyo po ng mga ito automatic po talaga ito na magiging member po. Yes, Idol Mark, kasi na walang babayaran. Yung ating mga 4Ps, yung ating mga modified conditional cash transfer, yung MCCT, ay automatic po na nasa listahan ng 3 sila. At tayo po ay may memorandum of understanding sa ating DSWD na kung saan yung kanilang tool, yung NHT-SPR, yung DSWD listahan ng 3, ay binibigay sa atin para po tukoy na kung sino yung ating bibigyan ng PhilHealth coverage through our indigent program, at yun po yung babayadan o bibigay na subsidiya ng ating gobyerno sa PhilHealth. Kasi hindi po libre yung premium na mga yun, yun po yung binabayadan ng ating national government. Yun po yung subsidiya na sinasabi nila na nanggaling sa ating national government para sa PhilHealth. So far ngayon, sir, magkano po yung pong binabayaran natin sa premium po ngayon po? Yung mga may kakayahan po? Sa ngayon po, Idol Mark, dahil yan po ay sa Batas RA 11223, nakasaad doon na ang ating pinaka-maximum na is 5%. At ngayong taon po ay naka 5% na po tayo sa monthly basic salary po ng ating mga miyembro. So nasa 5%. Kung ikaw ay kumikita ng 10,000 pababa, automatic po 500 pesos yan na pinaghatian. Kung employed ka, pinaghatian ng ating employer at ng employee. At ang ating ceiling po ay nasa 100,000. Kaya kung 200,000, doon pa rin pa tayo sa 5% po ng ating 100,000. Yan po yung nakasaad sa ating batas RA 11223. In our case, sir, actually nagre-reflect yan sa aming payslip. Nakikita namin doon yung pong contribution at saka ng employer namin at saka employee. Yes, Idol Mark, so tayo nagpapasalamat nga lalong-lalo na sa ating employee sector at lahat po ng umaambag sa ating National Health Insurance Fund, kasi ito yung nagpapapatatag ng ating pondo para po mas magampanan natin ang ating provision na nakasaad sa ating Universal Healthcare Law sa ating reformang pangkalusugan dulot ng ating Universal Healthcare Law. Opo. Ito, para linawin lang natin kasi baka may mga nakaligtaan pa dyan, pwede po ba nilang i-withdraw yung kanilang contribution, Sir JM? Yes po, Idol Mark, no? Ang PhilHealth po ay isa pong
health insurance, isa pong social health insurance, Mhm. na kung saan pinagtutulungan po natin ng bawat Pilipino ang pag-aambag sa ating National Health Insurance Fund. Ganun din, pinupul din natin yung sakit ng bawat Pilipino, yung ating health risk, para kung sakaling may magkasakit, yun po yung pondo ng ginagamit ng Pilipinong umaasa at nagkakasakit at kailangan ng tulong sa ating pagbabayad sa ating bills sa hospital. Apo. Sir, ito pong meron po tayo ditong tanong po dito. Sabi niya, good morning po Idol Mark. May tanong lang po sana ako kay Sir JM. Halimbawa po ako ay nahinto magbayad ng contribution last 2022. Kailangan ko pa rin po bang bayadan yung 2023 up to the present? Yan po. Sir, may Yes, Idol Mark, no? Kasi nga yan po yung ating nasa probisyon ng ating batas. Ang PhilHealth po ay tagapagpatupad lang. Basta kung kailan naging effective yung law natin, that's November 2019, dahil automatic member ka na lahat ng Pilipino ng PhilHealth. So lahat na po ng may kakayanan, parang kailangan natin sa responsibilidad ng PhilHealth na kailangan kunin po yung ating premium ng bawat Pilipino na may kakayanang umambag sa ating National Health Insurance Fund. Tulad tayo, mga empleyado, kailangan naging effective yung batas, kung nag-adjust siya, so kailangan it's mandatory for us, for the government sector or the private sector, na bayadan yung ating kukulang PhilHealth premium contribution. Ganun pa rin po sa ating mga sarili or voluntary nagbabayad na may kakayanan na kailangan po, ang kagandahan nga ngayon dahil yung mga months mo, quarter mo, year mo, pwede mo pa rin bayadan sa PhilHealth. Hindi tulad dati na pagka na-miss na, hindi na siya pwedeng balikan o singilin ng PhilHealth. Ngayon po, kung kailan po yung effective yung batas, kailangan po natin kolektahin po yung nararapat na nakasaad po sa polisiya o sa ating batas. Pero may mga ano po ba yan? May mga minsan na nangyayari po na amnesty, sir, sa mga ganyan mga bayarin po? May mga gano'n na po ba na incident noon? Sa ngayon po, dahil po yun po yung nasa current nating batas at umaasa tayo sa patuloy na pag-aaral po ng ating polisiya sa PhilHealth, kung sakaling ma-amenda po yung batas or magkaroon po sila ng, kasi ongoing din yung pag-aaral ng ating batas, universal healthcare, na sana nga ay makonsider yung mga galing sa ating mamamayang Pilipino, yung kanilang mga sinasabi regarding nga sa ating PhilHealth premium contribution. Pero sa ngayon po, kung ano po yung current, yun po yung pinagpapatupad lang ng ating tanggapan. Apo. Sir, ilang beses pwedeng gamitin ang PhilHealth benefits sa isang taon? So, ang ating PhilHealth po ay magagamit po, no? Mayroon lang tayong tinatawag na single period confinement na kung saan, kung halimbawa ikaw ay nagkasakit ng dengue ngayon, pag medical case yan, kailangan po ng 90 days na grace period, parang gap, no? Na para po ma-avail mo kung same patient, same illness, babalik yung pondo after 90 days para po siguraduhin na syempre yung quality care na may bigay sa kanya na gumaling dapat siya before siya bumalik. O kung bumalik na yan after 90 days, babalik na yung pondo. Pero kung sakaling dengue siya ngayon at the following week naman ay ibang sakit naman, magagamit pa rin po niya ang PhilHealth. Kaya na same patient, ibang illness po. Okay. So, pwedeng gamitin po. Mayroon tayo lang sinusunod na mga polisiya regarding po dito yung ating single period of confinement. Opo. So, eto po, no, panahon po ng ano po ngayon, yung mga iba, hindi po nila siguro naiintindihan kaya nagrereklamo sila. Bakit ganito lang yung ganito kalaki lang yung nabawas, ganito lang yung na-avail ko. Di ba may mga packages po ito, sir, ang PhilHealth po? Yes, Idol Mark, no? So halimbawa, dahil nga sa baha, tag-ulan, kung sakali pong ang sakit nila, ang common po ngayon ay ang dengue, kung ang dengue po nila ay with or without warning sign, ang ating benepisyo dyan dati is 10,000. Pero ang magandang balita, nag-adjust po o nag-increase po ang ating PhilHealth benefit package ng 30% for almost lahat ng packages natin, except dun sa mga may pinalaki na yung ating mga benepisyo. So halimbawa, yung dengue na with or without warning sign, 10,000 po dati, ngayon po dahil sa 30%, 13,000 na po ang ating benepisyo. Pag severe po yan, 16,000 ang ating benepisyo kasi ongoing yung rationalization ng ating package na to dahil ito yung common para po mas maitaas pa yung ating benepisyo. Kasi kung makikita nyo po, noong 2023 hanggang ngayon 2024, diretso ang ating pagpapalawak o expansion ng ating PhilHealth benefits. So kung sakaling nag-cholera sila, may benepisyo tayo 7,800.
ang ating pagsusuka, yung ating diarrhea or acute gastroenteritis ay 7,800 ang ating benepisyo. At ang ating pneumonia, ang pneumonia natin dati-dati pag moderate po is 19,500. Pero kung severe, yung dati nating 15,000, ngayon po ay 90,100 pesos Wow. na. So ganun po yung ating pag-adjust. Mhm. At kung sakaling may bronchitis sila, 5,200 ang ating package. At kung malaria naman, kasi dahil sa lamok din yan, without complication is 5,200. At syempre, yung ating mga benepisyo, Idol Mark, no, itong ay yung damang-dama talaga at marami talagang mga pasyente natin na may chronic kidney disease stage 5 Opo. na nagsasabi talaga na at least ngayon wala na daw silang binabayadan sa kanilang hemodialysis. Wow. Kasi yung hemodialysis natin, 2,600. Ngayon po, this year is 4,000 na. At dati-dati, ang cover lang natin is maximum na 90 sessions. Ngayon po is 156. Kaya sa isang pasyente, pwede magbayad ang PhilHealth ng 624,000 kada taon para lang sa ating hemodialysis. Yun. So, ito pong mga, for example, ito pong sakit na medyo terminally ill, like for example, cancer, at ito medyo mga malala po, like for example, may mga HIV. Ito po ba sinasaklaw pa rin po ng PhilHealth? Yes, Idol Mark, no? Ang magandang balita pa, yung ating breast cancer, no? Na dati-dati ay 100,000 lang ang sagot ng PhilHealth kung sakaling doon sila sa contracted ZAY benefit provider. Kasi ito yung mga, pag ZAY benefits kasi ng PhilHealth, ito yung mga morbid illness, yung mga malala. So, ang common kasi na talagang morbidity, yung mortality ng ating mga populasyon, lalong-lalo na yung mga kababaihan, ay ang breast cancer talaga. Once na nag-breast cancer ka, parang talagang malulugmok talaga yung ating pamilya dahil sa gastusin sa pagpapagamot. So, ang kagandahan with our initiative po ng ating President BBM and ang ating Presidente po ang CEO ng PhilHealth na si CEO Ledesma, no? Si Emmanuel Ledesma Jr., ang ating Presidente, na very proactive. Talagang medyo kung titignan mo yung pagtaas ng mga benepisyo ngayon, parang more than 150%, mga ganon. So, ating breast cancer, Idol Mark, the 100,000, no? Pag pupunta ka sa mga contracted facility like ITRMC sa Region 1 at ang adjacent sa atin ay Baguio General Hospital. Yung 100,000 ngayon po ay 1.4 million pesos na ang ating maximum na benepisyo na pwedeng avail. Ang maganda pa, dati-dati ang kino-cover lang natin yung kailangan nasa stage 0 to 3A pa lang. Ngayon po hanggang stage 4, hanggang 1 po is covered na po ng PhilHealth. At halimbawa, dati-dati yung parang from detection to cure yan yung virgin cases lang, yung dapat isang na-check ka na doon, na-biopsy ka na doon para po ma-avail. Ngayon po, anytime pwede kang pumunta doon sa ating contracted facility at mayroong karapatang benepisyo na mas mataas kumpara po sa dating benepisyo ng PhilHealth. Apa. So, ito po, medyo merong magandang panukala po dito. Pero ito, saklaw na rin po ito ng leptospirosis, tetanus, for example. Meron po ba ito sa packages po ng PhilHealth? Sa ngayon, Idol Mark, no, kasama siya sa ating 30% increase. Tulad ng ating leptospirosis, dati-dati yan, 11,000. Ngayon po ay 4,300 pesos. At yung ating tetanus, kung kung po yan, is dati-dati 8,300 up to 16,500. Ngayon po pwede magbayad ng 10,790 at 21,450 na ang pinaka-maximum. At alam ko, patuloy po ang ating pag-aaral ng ating mga pakete kasi nga talagang very established yung ating pondo at talagang kailangan daw ibalik natin sa ating mamamayang Pilipino para madama nila ang benepisyo, ang benepisyong PhilHealth, lalong-lalo na pag kinakailangan talaga, Idol Mark. Last na tanong ko na lang po, kunyari, for example, yung mga gamot po, for example, na binibili ng ating mga pasyente, ano po ba dito yung pong talaga na sakop lang ng PhilHealth na pwede sa reimbursement or sasagutin ng PhilHealth po, sir? Yes, ang magandang balita pa, Idol Mark, no? Ito talagang grabing magandang balita palagi sinasabi sa PhilHealth. Kasi nga, itong year 2024, nilabas na natin yung ating polisiya na 2024-001, yung ating adjusting ng ating PhilHealth benefits. Kasama dyan yung ating pagpapatupad po ng ating no co-payment or no balance billing sa lahat na ng membro at ang kanilang dependent. Kasi dati ang ating no balance billing para lang sa ating kasambahay, indigent, senior citizen, lifetime,
members at kanilang dependents. So ngayon po, lahat na ng membership category. Pero kung nasa ward type accommodation po sila. At ang maganda, 90% ng ating hospital facility ay bed, ward type bed, at ang ating specialty hospital ay 70% naman, at ang ating private hospital ay may 10% bed sila na ward. At sa ating pulisiya, lahat ng ma-occupy na member ng PhilHealth at kanilang dependent sa ward type accommodation ay saklaw ng ating no balance billing o wala dapat nababayadan. Yun po yung ating pulisiya at yan pinaasayon sa ating Batas Universal Healthcare. At ang maganda pa, kung sakaling sa government hospital sila at nasa pay ward sila, ang pwede lang nilang i-add on ay yung na maximum ay yung benepisyo ng PhilHealth. Halimbawa, kung dengue yan, 13,000, ang pwede nilang i-add on lang na maximum na babayadan na copay ng ating membro ay 13,000 lang. So, at least kahit paano, ini-influence natin yung ating bayarin, ng ating out of pocket ng ating pasyente o ng ating membro. So sa ating mga private facility naman, ongoing pa rin po ang ating pag-aaral, pero nakasaad din yan sa ating Universal Healthcare Law na kailangan maging transparent. Kasi walang silbi yung ating pag-a-adjust o pagpapataas ng ating benepisyo kung hindi din natin ma-influence na yung mga hospital natin, lalong-lalo yung mga pribado, na magtaas ng kanilang actual cost. Kasi hindi rin mararamdaman o mararamdaman ng ating pasyente yung ating benepisyo kung ganun po yung magiging sistema palagi. So sana po with the progressive realization of our Universal Health Law ay matama talaga ang ating reformang pangkalusugan ng ating bansa. Ito, hindi naman po siguro maapektuhan po yung ating pong benepisyo sa hinihiling din po ng Presidente ng PhilHealth ngayon kay PBBM na babaan po yung premium payment po kasi may ano po ngayon parang ilalabi sa Pangulo na ito po ay meron pong decrease po. Tama po ba yun, Sir JM? Yes, Mark, kasi nasa batas din yan ng ating Universal Healthcare Law na kung sakaling medyo mataas ang ating savings o ang ating pondo dahil sa ating PhilHealth Premium Contribution or yung ating subsidiya na nanggagaling sa ating gobyerno, nasa batas yan na pwedeng gamitin yan sa ating expansion ng ating benepisyo. Kaya nga patuloy ang ating pag-aaral at pagpapalawig at paglalabas ng ating mga bagong benepisyo at kasama din dyan na kung sakaling talagang mataas ang ating reserve funds o mataas ang ating pondo, pwede nating babaan yung ating premium rate na tinatawag. So, yan ay para sa ikakabuti lahat ng ating membro. Sir JM, maraming salamat. Balbalagyan salamat sa inyo pong pagpapaunlak po sa aming pong panayam ngayong umaga. Yes, on behalf of our Regional Vice President na si RVP Dennis B. Adre, kami po'y lubos na papasalamat sa ating IFM at sa ating mamayang Pilipino sa patuloy na pagsuporta sa ating PhilHealth, sa ating reformang pangkalusugan sa pag-implementa with the progressive realization of our Universal Healthcare Law. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyo lahat. Doc Joseph Manuel, Head of Public Affairs Unit ng PhilHealth Region 1.